bahagi itong mga minamahal. Tayo po yung panandali ang tumayo bilang pagbibigay ganlang sa salta ng ating mahal na Panginoon. Nadadaling po sa atin ating beloved Lording Preacher, Danny Quarteros. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, my brother. Pinji Torian. Tapos yung mga ay manalangin uh, sa ating mahal na Panginoon. Itas po ang ating mga kamay. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Isus sa pangladalangin yun yung hinirang ulit propeta sa lahat ng mga bansa sa oras to mahalapinon sa akin pong pagdadala ng iyong banal minsahe. Ikaw, Diyos, magbigay sa akin ng karunungan at ikaw, Diyos, ang maglangis sa ganang akin umagagawa. Hipuin mo mahalap yung puso ni mga nakipaunaw mo sa kalibig ng kaligtasan at yung dakilang pangalan na aking sinasaway, anumang gawa ng kaaway, demonyo ng hadlang at paglalangan lumaya sa aming kalugitan In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas na palakpak at mahal na Panginoon. minamahal, Una-una pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Iso Kristo lamang. And we give a double Respect and honor to the man of God, our beloved Rebel evangelist pastor, Wilde Estrada Almeda, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Rebel assistant pastor, Linus Almeda. Say nyo to our beloved visitors ati viewers, beloved, uh, uh, beloved viewers at GM sa Sam Kawayan praise the Lord live po tayo sa ating pong, uh, uh, Facebook page James Sam Kawayan at uh, sa king pong YouTube minamahal sa uh, uh, Danilo Cortes brother Danilo Cortes sa YouTube mapanood din po live so marami pong mga paraan uh, sabi ng uh, nag nag uh, comment kanina minamahal dahil siya po ay binabawalan ng kanyang mga magulang ay nagpapasalamat siya na uh, patuloy pa rin siyang naka-join sa ating gawain through live webcast. Para pakanatin ang ating Diyos na buhay minamahal. mahal. So, kung talagang gusto mong maglingkod sa Diyos, maraming paraan. Amen. Kung ayaw maglingkod, maraming dahilan. no? So, ang ating pumahal na kapatid, to God be the glory, kahit... Uh, Uh, busy po sila sa training dahil uh, bagong buo po 'yan na uh, battalion minimum lang 1 o nd infantry battalion ay uh, pinagsusumikan pinagsusumikapan pa rin niyang makadalo dito malayo po yung 5th uh, infantry division sa UP Minamahal. Pero talagang pinagpala siya ng Malapino. Yung issue po nila na bagong uh, single motor ay malaya po. Uh, libre po niyang uh, nagamit yan, minamahal. Dahil uh, sabi nga niya, pinagpala siya dahil binigyan din siya ng posisyon na hindi siya ang susunod, kundi siya ang magpasunod. Kung bisa mayroon siyang hinahawakang command. So, paraan ang malapino yan para hindi mahadlangan yung paglilingkod niya sa ating Diyos na buhay. Amen. At uh, sooner, uh, ma-perfect ma na rin niya, minimal yung niya. Kasi yung ating makapatiran mga kapatiran ko minsan, pag nakabanggit na po siya ng <laughs> Bisayan uh, words, parang nawala sa area ng kapatiran. Ano kaya yun? Baka importante-importante yun. Gusto kong maunawaan yun. No? Mabuti nga ating pong leader ating pong beloved brother Eddie, uh, Mamawag, baga matagal Isabela yan, matagal din po siyang uh, nagtrabaho sa Cebu, makakaunawa siya ng Cebuano o Bisaya. Yan pong dahilan na uh, pag uwi niya dito, ang uh, nadala ang asawa niya, Bisaya din. Doon siya nakakanap ng asawa. balak pa natin. Ito yung mahal na Nagtrabaho yata siya sa isang malaking mall sa uh, uh, Cebu. So, blessing in disguise, minumaha. No? Uh, paraan din ng mahalapin Pinon yan, yung pag-stay ng ating pumala kapatid dito, pag uh, masanay na siya ng uh, Tagalog, no? Uh, pagbalik na sa Mindanao kung sama siya uh, dalhin, wala, wala na siyang problema. Ganoon din ako noon, nung ako'y nasayin sa Tugigaraw, that was 2005. Iniisip ko pa kung anong sasabihin ko dahil ang laman ng utak ko, Bisaya. So ita translate ko pa yan, minumahal. Tapos mamaya, pagkatapos ng gawain, may makapatiran na lumalapit. Mayroon daw akong na-mention na hindi nila naunawaan. Ano daw yun? So gusto nilang alamin dahil baka importante yun. No? So sa bagay, Filipino naman ang language natin, pwedeng ihalo-halo natin. Amen. Kayo namang mga Ilocano o Ibanag, malaya po kayo magpatuto ng iba na, haluan yung Tagalog. Huwag po kayong mahiya, minamahal. Libre po dito, halo-halo. Lalo na tag-init ngayon. Amen. halo-halo. So, English, may Tagalog, may Locano, may Ibanag. So, ganoon naman talaga ang lingwahe natin na bagong lingwahe na Filipino. Binubuo pa lang yan. No? Wala talagang Filipino na perfect na language yan. Kasi halo nga yan, tagalog, bisaya, ilokano. So depende kung sinong presidente. Ngayon, del presidente bisaya. So parang parang bisaya uh, ang uh, karamihan, no? Kung si Duterte, English, tagalog, tapos halo ini na bisaya. Kung sunod naman 'yung presidente, kung uh, sino kaya ang presidente sunod? 'Yan naman 'yung majority na language na <laughs> 'yung lingwahe niya kung saan siya galing. Kung may ilokano man siya o Uh, saan galing may namahal, no? So, ang importante lang, yung ating pong pinag-usapan, yung ating pong binabanggit, yung ating pong pinapatutuo, ito po ay para sa kalalatian ng mahala Panginoon. Amen. Everybody say, praise the Lord. So, ginamit po natin yung ating dila, bagamat kung minsan hindi po natin naunawaan yung iba, dahil uh, yun po yung kanilang uh, pero lahat for the glory of God. Sabi nga dito sa Colossus 3, hanggang 9 at bago po yan minamahal, palaala pala, malapit na po yung ating krusada. This coming, sana ating beloved staff sergeant, uh, maka, makadalo at makapagpatuto sa Santiago. This coming Saturday, uh, April 9, no, sa may Grace Hall, the same venue kung saan tayo Uh, nagdaos nung last uh, Christmas Thanksgiving sa Santiago City. Ganon pa rin na venue sa May Purok Uno, Barangay Baluarte, Santiago City. So malapit sa checkpoint o 'yung Pilo Gasolin Station. So doon pa rin minamahal magi-start tayo alas 9 hanggang alas alas 5 siguro 'yan minamahal. no kasama na 'yung uh, uh, Kainan, no? church anniversary po yan at the same time crusade this coming april 9 amen so malapit na po malapit na rin yung ating sounding apang bibigay ng leaflets nandiyan na po yung ating leaflets nandiyan na po yung ating mga streamers no ikakabit daw to 3 days before yun daw yung uh, agreement na naaprubahan ng city hall 3 days before Uh, crusade yung ating streamers so uh, thursday no ikabit ng thursday sabay din pong uh, sounding tayo no Mag sounding so ah uh, sayang minamahal na hindi naabot yung ating pong uh, uh, kasi pinaha, pinayagan po tayo nagpaalam po tayo minamahal na madagdagan sana yung ating sasakyan para masakyan ng instruments at at the same time yung ating pong magagamit sa mga sa mga Bible studies no uh, dahil uh, kuminsan yun na nga na na kuminsan na uh, nahiya kami na pagpupunta sa Bible study kami na ka-aircon yung mga magagawa hindi so mayroon po tayong inaplayan uh, aircon pati sa likod yung H100 yata na na Hyundai and then uh, mayroon din na kaming na-play na pinili din ng isa, yung Saqueya, yung Carga. Um, ano yun? Ano? K-1500 pa yun. Carga. Uh, aircon din hanggang likod yun. Ay nag-na-approve lahat sa bangko yun, mahal Kaya lang ang unit ay yung hindi available. Mga may pa. So hindi talaga mahabol sa ating crusade. Nagulat ako, ako, uh, sabi ko kung kalooban ng Maharlapino wala nang masyadong uh, requirements. So kahapon kami pumunta sa Santiago. Kagabi biglang nag text sa akin yung PS Bank ongoing yung yung uh, yung pag uh, pag-asikaso nila sa application ko. Kaninang umaga biglang uh, nag-chat uli, approved na. Approve na. Kaya lang yung, yung kaya naman, yung karga, tumawag sa akin mga siguro mga 2 o'clock na approve na, approve na rin. So, doble. ko, so, saan kaya dito? Pero pareho sila na both sila na hindi available yung kanilang unit dahil bago po yung unit, coming pa lang. By me pa raw. So, hindi talaga nahabol ng ating uh, crusade. No? Uh, sa, ang bala ko sana, mahabol sa crusade, magamit, and then at the same time, uh, may masakyan. wagay wala na. Uh, gahol na po tayo sa oras, may namahal, no? So, On fasting tayo, this, pag start ng Monday, concentrate, yung hindi pa nakapag-fasting, tapos, sounding, mayroon po tayong tinatawag na ano bang tawag noon yung i-escortan tayo ng pulis? Motorcade. Motorcade sa Sabado. Oh, hindi Sabado. Kasi sa Biernes, no? Motorcade ang Biernes. Motorcade sa buong uh, Santiago City. And then, pagkatapos ng crusade ng Santiago, by Monday, Monday ba yun? Di ba kakasama? Okay. Yung pala ayaw mo, ayaw mag-cooperate eh, hindi sinama. <laughs> By Monday, lipad naman kami ng buhol. April 19, yun naman yung crusade at saka church anniversary. Balik namin 25. Then, in-offer daw ng ating beloved mayor yung, ano yan, Doc? FLD? Di ko alam kung libre. Kasi in-offer. Libre ba? Eh, yung kasing Isabela Convention Center, yung icon, 120,000 ang uh, renta sa loob ng limang oras. So kung, kung man tayo dyan, siguro yung, yung balak na GMYC, yung concert, no? by June pa yan, no? by June or July. So balak sana natin mag-crusade before election, pero baka Baka hindi naman libre yung FLD, tapos babayad tayo, tapos babayad din tayo sa icon, kung doble. So, kung loobin, kung libre, i-grab natin. It's either me one or me 8, before election. Pero kung hindi naman libre, concentrate na lang tayo sa this coming June, church anniversary at the same time, kung may concert ang GMYC sa Isabela Convention Center. Paglaan na po natin yan. Amen. Or, pwede naman dito. Kasi by June, hopefully, kasi pagbalik namin, yun na yung pag-full uh, blast natin, mag-start na po tayo na tapusin yung tiles at itong extension natin. So, tapusin na yan lahat at ipan yan lahat. May budget na po tayo dyan. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. At the same time, nakapagbaba din po tayo ng ministerial tithes sa main church. Everybody say praise the Lord. Para yung mga kapatiran, yung kapatiran na ginamit nang nagbigay ay lalong pagpapalain dahil ang ating po main church or beloved pastor sila po ang lumuhod, nanalangin para pagpalain lahat ng mga out and out stations. Amen. Everybody say praise the Lord. So tayo po dito ay uh, sumunod sa standard no. Hindi po natin pinahintulutan minamahal yung uh, ginagawa ng iba. Hindi ko alam kung bakit ganon. na yung kanila pong uh, pagbibigay ng tights, hindi na po nila binigay ng sa church. Sila na mismo ang bumibili ng simento, bakal, at yero. Uh, sila nang bumibili ng material, yung types nila, binili nilang material, hindi na nila binigay sa church. Paano sila pagpalain? No? So, ayaw po natin ganoon. Amen. So, binigay po natin na uh, uh, sumunod sa standard. At kung tayo po hiningian, magkano yung kailangan nyo dyan, hindi po kami bumungat. Hindi po kami nagsabi na ganito ang kailangan namin. Ganito ang maiwan. So, sila na po ang binigyan ng wisdom at hinipo na malapino na mag-iwan ng 1M para sa church o sa chapel improvement. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody say praise the Lord. So, talagang nandyan na yung pagpapala, minamahal. No? Nandyan na yung buhos na blessings na mahalapin. Pangako na mahal na Panginoon yan, minamahal. No? Dito nga kung matapos to, kasi pag, pag yung plano talaga dito yung minimal, hindi lang ito ang ceiling, pati dyan sa crowd. And then, uh, pag mayroon pang additional blessings, yung tinatawag nilang, um, yung aircon na, ano ba yung aircon na yun? Centralized. Oh, malamig na. Oh, baka magkatotoo na yung panaginip ng mga kapatiran na pagpasok lang nyo sa chapel, ang lamig, lamig. Oh. So, yun po yung, yun ang balak natin, centralize para hindi na tayo bibili ng kanya-kanyang aircon dyan sa gilid. At iba't iba naman yung nagpihit-pihit. <laughs> Nag-bullyong sa pihit. O oh, madaling masira yun. So, kung mas matipid na yun, centralized, so pag-on yan, oh. so nakasiling na yan, doon, nandoon na yung ating control sa likod. So, yan ay plano na kinukonsulta natin sa Malapanginoon. At ang malapinon man ay nagsusuplay ng pangangailangan natin pinansyal. No? Basta tapat lang ang lahat, may namahal. Ang pagpapala ay abundant. Hindi lang uh, pagpapala, abundant blessings. Amen. So, yun yung ibubungat natin. Doon tayo pagpapalain. Sabi nga, you are what you think and you are what you say. Kung anong sinasabi mo, yun yung mangyayari sa iyo. No? Hindi ko makakalimutan yung uh, uh my brother-in-law, kapatid ng beloved wife ko. Bungat niya palagi, siya ay isang milyonaryo. Ganon palagi ang binubungat niya. Hanggang pinagtatawanan siya, nililibak na siya pagtalikod niya, nandoon na naman yung fake millionaire. <laughs> Umuwi na. So, yun talaga binabanggit niya. Pagdating ng panahon, magulat na lang kayo. Milyonaryo na tong kapatid nyo. So, pinasok niya lahat. Nagtitinda siya ng okay-okay. Bagsak. Nagtanim siya ng kamatis. Kasi alam niya na, kasi yung kanyang beloved wife is agriculturist. Uh, Nag-graduate sa agriculture, agriculture engineering yata. So, nagtanim siya ng kamatis na timing naman na sabay-sabay nagtanim. So nagkabulok-bulok yung kamatis na <laughs> halos ipamigay na lang. So logi. Dami siyang, nasaksihan ko yun minimal, dami siyang mga, nagtitinda siya ng tubig. Bahay-bahay niya yun, dideliver siya ng tubig. Habang kanyang beloved wife ay pinapaaral niya ng abogado. O, titinda siya ng tubig. Dami siyang pinasukan. Tapos, nag-success yung kanyang beloved wife. Nakapasar sa bar. So, nagbukas sila ng maliit na law office. Yung pala yung maliit na law office na yun, it, yun pala ang magiging way para maging milyonaryo sila. Kasi yung isang Arabo na gusto nang umuwi sa Middle East, taga U UAE, taga United Arab Emirates, taga Dubai yata yun. Nanalangin daw siya kay Allah, yung Diyos nila. Kung saan iwanan yung kanyang ari-arian, million. Yung mansion, yung fortuner, yung mansion na may swimming pool, na 5 hectares ang laki, sa within di Oro, 15 hectares na banana plantation na nirintahan ng Del Monte. Million na halaga, minamahal, millions. Ikot siya ng buong di Oro. Tinitingnan niya yung mga law office kasi gusto niya ang iwanan iwanan ng kanyang mga ari-ari na -ari, isang abogado. So sabi niya, ala, ito ba yun? Sabi daw nang bumulong sa kanya, no. Nung nakita yung maliit na karatula ng kanyang kapatid, uh, Hatiko Nunez Law Office, maliit lang na karatula. Nung tinang yan bayon yun, ala? <laughs> sabi daw yung kanyang ala, Yes. Ayun. Sa badalit sabi, iniwanan yung mansion na may swimming pool, fortuner na bago pa, bank account na may laman na 200,000, lahat ng mga tulo ng lupa, naging instant millionaire. Oh? Dahil sa palagi niyang sinasabi na darating ang panahon, siya ay pagpapalain ng Diyos. Amen. So, dipindi pala sa paggamit ng ating dila. Everybody say praise the Lord. So, kung hindi naman, hindi naman siguro pwede minimal, hindi natin gamitin ang ating dila. Araw-araw ginagamit natin yan. Amen. Pero kung gamitin natin sa mali, ay talaga namang salot ang abutin natin. Sabi nga dito sa Colossus, chapter 3, verses 8 to 9, Put off blasphemy, filthy communication out of your mouth, lie not one to another. Ati pong basahin. Dito po sa sulat ni e Apostol Pablo sa Mataga Colossus, ang Kabanatay 3, ang Talatay 8, at 9. Hanggang 9. Ang sabi rito, Nadapwat ngayon ay inyo namang layuan ang lahat ng mga ito. Galit, kapotan, paghihinala, panunungayaw, mga saltang kahalay-halay na mula sa inyong bibig. Huwag kayong mga bubulaan sa isa't isa. Yamang hinubadan ninyo ang dat datihang pagkatao, pati ang kanyang mga gawa. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon, may mahal. Everybody say praise the Lord. Sabi pa dito sa James chapter 5 verse 12, swear not neither by heaven, neither by the earth, neither by any other oath, but let your yes be yes and your no no. O oh, no? Ha? Huh? So, mali pala yung daming mga salita, no? Kung minsan, uh, too much uh, talking. So, more talks, more mistakes. Less talk, less mistakes. No talk, no mistake. <laughs> Tahimik ka lang. Huh? Totoo yun, minamahal. Pag uh, madali tayong mag-react... 'No, dami dami tayong nasabi, mali na pala. Amen. Tayo din ang papasan ng salot dahil babalik sa atin 'yon. At ipong basahin, James chapter 5 verse 12. 5, 12 dito si Santiago 5:12, sabi nito. Ngunit higit sa lahat ng mga bagay, mga kapatid ko, ay huwag ninyong ipanumpa kahit ang langit ni ang lupa, ni ang anumang ibang sumpa. Kundi ang inyong oo ay maging oo at ang inyong hindi ay maging hindi upang wag kayong mga hulog sa ilalim ng hatol. Amen. Everybody say praise the Lord. Upang hindi kayo mga hulog sa ilalim ng hatol. Lest you fall into condemnation. No. So delikado pala minamahal pag uh, magkamali tayo sa ating po mga salita. Pag mayroon po tayong narinig, huwag na po tayong nating dagdagan at huwag na nating ikalat. Everybody say praise the Lord. Pero kung gusto nyo ikalat at hindi pala totoo yan, ikaw din ang maghirap. Ikaw din ang sasalutin. So, to be para magiging safe, pag hindi mo sigurado, pag karinig mo, stop. Hanggang doon lang. Amen. Hanggang tayo mo na lang yun. Huwag mo nang ipalabas sa bibig at ipasa sa iba. Lalo na kung hindi totoo, nako delikado. Kahit totoo pa, may mahal. At kung makapagpanira ka ng kapwa, aanihin mo rin ang bunga niyan. Everybody say praise the Lord. Mas mas maganda pa siguro sabihin mo, maging may, pag natin na ba na, mayaman ako. <laughs> Uh, magkakatuto ni praise the Lord. Uh, yung pala yung mga Chinese, yung pala nakaramihan sa mga mayaman, mga Chinese, kasi ang mga Chinese, ganun sila mag-isip. Kahit ang buhawing hininga, <laughs> yung yung driver nung nakausap ko sa Singapore, Chinese po siya. Sabi niya, we Chinese, kasi Singaporean mostly majority Chinese yan. Uh, kahit sa huling hininga, tinatanong pa daw sila ng mga boss, ano ang gusto mo? Ay, aeroplano. Sige, gabi. Lahat na sasabihin mo, ibigay. Anong gusto mo? Alam mo, one million dollars. O, sige. Ibigay namin sa'yo. Maghirapan na paghinga yun, ha? O. Tapos, so, paano may ibigay? De, props lang, brad. Props. Pagkatapos, pag mamatay na siya, gagawa kami ng props. One million dollars. Oh, yung parang perma, yung parang pera, no, 1 million dollars. Tapos halimbawa kotse. Uh, yung pinakamahal na sports car. O, bibili sila ng well, parang ko lang. Yung toy or, or, props, drawing. Tapos lahat 'yon susunugin kasama ang kanyang katawan. Pag cremate niya, isama na yung lahat ng mga hiningi niya ng mga props. props. Ibig sabihin, binigay lahat yung hiningi niya. Ganon sila mag-isip. No? <laughs> kahit, kahit, mamatay na, pira-pira pa rin sila minamahal. No? Iba naman tayo. Ang pag-isip natin, ang una, mahal ng Panginoon. Amen. Everybody say praise the Lord. Ang mahal ng ako, pagpapalain tayo. Di no, yun yung iisipin natin. Yun ang ihingiin natin. Amen. Instead na mag-isip ka ng problema ng ibang tao, Pagising mo sumaga, mayroong magbalita sa iyo ng hindi magandang balita. Oh. Hindi na hindi ko kailangan yan. Mas maganda pang isipin ko, magpuri ako sa mahal na Panginoon at hingiin ko sa mahal na yung mga pangako niya na ibibigay niya sa akin. Di ba? Amen? oh. di pagdating ng panahon, pagpapalain ka ng ating Diyos na buhay. Pag kasi yung isip mo, Huh? para sa gawain ng na para sa kaligtasan ng maraming kaluluwa, ini ini-entertain yung katitisuran. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord. Dahil sa Revelation chapter 21 verse 8, all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone which is the second death. Ah, huh? Which is the second death so pagdating ng panahon pag uh, tayo po nag-entertain ng mga balita na hindi man totoo tapos pag pag nalaman natin hindi totoo ay hindi pala totoo pero nasira na yung tao no or yung iba naman defensive joke ko lang yon pag sinabing joke ko lang yon eh wala na tapos joke lang pala eh. parang yung kapatiran natin sa Togigaraw tayong tagahatid ng tax sa NPA kasi nagtrabaho siya sa isang sa isang uh, namimili ng mga palay at mais malaking kompanya ng uh, milling company rice rice and corn buyers sa buong uh, Cagayan Valley talagang trailer trailer po yung kanilang uh, binababa sa sa Bulacan sa Manila ng mga palay at mais sila po'y nagbibigay monthly nung panahon na yon 1980s yata, uh, 1990s, 20,000 o 50,000. hindi pa kasama yung mga karton-karton na mga coffee, asokal, may sigarilyo pa, no, hinihingi ng impay doon sa kampanya nila. So, siya, kampanti siya. Kampanti siya dahil siya yung siyang tagahatid. Akala niya dahil sa siya ang nagsosupply ng pangangailangan ng mga rebelde, ng mga terorista. Siya ay pakikinggan ng mga terorista. So, sabi niya, uh, kadua, bakit nyo pinasabog ang uh, ano yung dam na yon? Yung inupos nila na dam sa Kalinga? May inupos nilang dam dyan eh na hindi natuloy paggawa sa Kalinga dahil uh, inupos nila yon um, nagrarali pa yung mga tao diyan eh bakit daw hinadlangan sabi niya bakit yun hinadlangan yung dam na yon na ito naman ay nakakatulong sa mga mahirap nako na galit daw yung inpe wag mo pakialaman ang desisyon ng kilusan wala kang karapatan yun, nagkamali yung dila niya, muntik siya namatay. Sabi niya ng Sabi na nung commander, sabihin mo kadwa, joke mo lang yon. Hindi niya sinabi, nagalit na. Sabihin mo, joke mo lang. Joke lang yun, kaw akala ko. Naligtas siya. Eh, kasi kung sinabi, hindi niya sinabi, joke lang, eh, talagang hindi niya siya makauwi buhay. No? So, delikado yung ating dila pag magkamali. Amen. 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 Nandiyan yung buhay, nandiyan din yung kamatayan. No? Nandiyan yung pagpapala, pag magkamali ka paggamit, nandiyan din yung salot, pag magkamali ka. Pagpapala, pag hindi ka magkamali. Pag magkamali ka, salot. So, ang gagawin po natin, may ay ingatan. Everybody say, praise the Lord palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. No? So kung mayroon kang uh, kaklose na mahilig sa mga balita-balita na wala namang kwenta, edi eh, humiwalay ka. Huwag mo na siyang gawing close friend. Distant friend na lang. Sabihin mo na lang huwag kang lumapit. Bawal, mayroon tayong social distancing. <laughs> uh, so, uh, kasi wala naman eh. Yan pa ang magiging sanhi na ikaw ay maghirap sa buhay. Dahil wala ka namang makukuha sa kanya, kundi mga salot na mga balita lang. Amen. Mas maganda yung magandang balita, ang salita ng mahal ng Panginoon. Everybody say praise the Lord. Isang malakas at matunog na palakpak sa ating mahal na Panginoon, may na mahal. No? So, para wala tayong kaaway. No? Sabi ng Psalms 119, Verse 165 Great peace have they with love thy law and nothing shall offend them. At ipong basahin. Dito sa mga awit ng Kabbalatay 139 ng Talatay 165 Ang sabi rito Dakilang kapayapaan ang tinatamo nila na nagsisiibig sa iyong kautosan at sila'y walang kadalihan Kadahilan ng ikatitisod. Amen. Everybody say, praise the Lord. Wala silang kadadahilan ng ikatitisod. And nothing shall offend them. Uh, great peace have they which love thy law. Lo. So, pag tayo po'y umiibig sa batas ng Diyos, mararamdaman po natin yung kapayapaan. Amen. Uh, ano bang batas ng Diyos? Love God with all your heart with all your soul, with all your might. Ilang batas ba ang saklaw dyan? Sa Ten Commandments. Ha? Di ba lima? Tapos yung remaining five law ay para naman sa pag-ibig mo sa kapwa. Oh, kang pumatay, huwag kang magsaksi ng kasinungaling, di ba? Love your neighbor as you love yourself. So, yung unang batas hanggang panglima ay para sa Diyos yon. So, sabi nga, nung nagtanong, ano ba ang pinakamahigit sa lahat ng batas? O, ginawa ng malapit yung sampo na ginawang dalawa na lang. Kasi yung first five, para sa Diyos talaga yun. Yung another five, yung six to ten, ay para sa tao. So, yung first five, So, yun ang buo, binuo, love God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. And then, 6 to 10, yun naman yung kabuhan ng love your neighbor as you love your self. So, yun po yung, yun po yung uh, sinabi, Great peace have they which love thy law. Palakpakan natin ng ating Diyos na buhay. Everybody say Praise the Lord. Pero kung ayaw po nating uh, sumunod sa kalooban ng malapanginon, no? Oh, Kasi mayroon tayong sariling paninindigan, mayroon tayong sariling ideolohiya, mayroon tayong sariling pananaw. That's pride. Sa bagay, tayo naman ang uh, nagmamani sa sarili natin. Kung mamuhay ka sa pride, sabi dito, pride goeth before destruction and the Holy Spirit before a fall. Proverbs chapter 16, verse 18. So, ganun pa rin ang mangyayari. No? Karamihan sa mga hindi nakikinig at hindi sila nagpapakorek ay nahuhulog sa kapahamakan. Basahin po natin. 16.18 ng Proverbio. Dito sa Kawikaan 16, 18, sabi rito, ang kapalaluan ay nagpapauna sa kapahamakan at ang mapagmataas na diwa ay sa pagkabuwal. Amen. Ayun, mabubuwal, no? So yung mga feeling uh, feeling na sila na hindi ko na kailangan 'yan. Sila po yung nabubuwal, minamahal, no? Pride goeth before destruction and a haughty spirit before a fall. No? Wala pong uh, magdigtas sa'yo. Simple lang, minimal. Kahit, kahit haliwa, punta ka ng bundok, tapos makita ka ng mga tao na walang pinag-aralan doon, mga matatanda, yung nakapaalang, tapos mayroon silang i-advise sa'yo, na huwag kang pumunta dyan. Huwag kang maligo dyan. Delikado dyan. Sumunod ka. Dahil sinabi nila yun, dahil experience nila yun na hindi mo pa alam. Amen. Parang sinabi, huwag kayong maligo, delikado ngayon. Uh, malaki, malakas ang alon. Ah, marunong na makong lumangoy eh. Ha? Marunong na makong lumangoy. Eh, malakas ang alon eh. Wala pong pinag ng marunong lumangoy doon kung hampasin ka ng alon. Isang hampas pak, dalhin ka sa laut. Dalhin ka sa gitna. Parang parang tsunami, <laughs> Ang tsunami pag paggampas ng gano'n, balik balik yung tubig. Lahat ng matamaan ng tubig madala doon sa gitna. Tapos balik uli hanggang mamatay na lang siya sa uh, yung alon ang magpapatay sa kanya. Oh, dahil lamalakas yun eh. Muntik hmm. kami diyan. Nung naligo kami, nung nasa gigaraw kami, Punta kami ng Angib sa Santa Ana. Pagdating na doon, eh, ganda, parang parang uh, parang paraiso. Buka bubukas lang ng Angib Beach. E time no ni eh, pataas na yung tubig, high tide. Nakakita kami ng bangka. Bangka ng kapatiran. So, kinausap namin. Dala naman kami, ha? kahit sa gitna. Eh, kapatiran naman, di makatanggi. Di motor naman yung bangka niya. O sige, de, sumakay na yung buong pamilya ko. Ako, beloved wife ko, mga apat ko na anak, maliliit pa sila noon. Nagsakay naman lahat ng mga wire, hindi mo nila mapigilan. Naku, nung pumunta na kami sa laut, tumaas na yung alon, papunta na kami sa laut, hindi na makabalik. Nahirapan na bumalik yung ano, yung bangka na sinakyan namin. Tapos, mga isang dangkal na lang yun. Mga taob na kami konti na lang. Namutla na yung mga kasama ko. Sabi ko sa... Kasi yung iba talagang gigili. Kuya, kuya, sige pa kuya. Doon pa sa laut, kuya. Sabi ko, Brad, ibalik mo na. Disgrace siya tayo dito. Mabuti nakinig, nakini, dinahandahan. Pagkabalik kami. Nakatingin na sa amin yung mga tao sa... Doon sa Gilid, ang daming mga tao na liligo doon, nakatingin na sa amin. Muntik na talaga kami. Ha? Yeah? Kung yung excitement ba, hindi mo alam, disgrasya pa ang patutunguhan. Amen. So kung hindi kayo marunong lumangoy, may na mahal, huwag na kayong magkunwari na marunong. Magdala kayo ng tabo. At magbutas kayo doon sa tabi ng dagat at doon na kayo maligo. <laughs> Magtabo na kayo doon. Eh, I may mean, mga mayroon talagang kahit hindi marunong. Kunwari, nag-dive-dive din. Ha? Huh? Di ba? Sino ba yung muntik maluno doon sa sa puro puso Robio, Di ba? Pero mayroong swimming pool doon, yung malalim. Oh. Yung mga anak ko, dive, tapos punta sa kabila. Mayroong youth choir yato yun. Hindi marunong maglangoy. Dive din. Maya-maya, gaganong ganon na. Kala namin, nagbiro. Denied ni Jelo dinawakan. Yung pala, hindi pala marunong. Eh, hindi niya alam, ang lalim nun, lampas tao. oh, talaga naman. Sabi ko, mula nun, sabi ko, pag may mga krusada, ah, eh, karamihan pa naman sa mga, ligo, tati, ligo ta, victory party, victory party. Oh, hindi pala victory party ang nangyari. Oh, so, delikado. Amen. So, ingat, binamahal. Nandiyan yung pag-iingat. Di, hindi lang sa dila na <laughs> ingatan. Ingatan po natin ng ating buong katawan. Body, soul, and spirit na hindi po tayo maisahan ng kaway. Everybody say, praise the Lord. Isang malakas at matunog na palakpak sa ating mahal na Panginoon, minamahal. Sa Mateo 5.39, sabi po dito, 5.39 ng Matthew. Dito sa Ebanghelyo, ay kay Mateo, ang Kabanatay 5, ang Talata po ay 39, ganito po nasusulat. Ang sabi po rito, Lapuan, sinasabi ko sa inyo, huwag kayong makilaban sa masamang tao. Kundi sa sino mang inyo'y sumampal sa kanan mong pisngi, iharap mo naman sa kanya ang kabila. Amen. Lahat magsabi, praise the Lord. Lahat na naniwala, sumigaw ng Amen. Sigurado? Pagsampalin ka, ibigay e, mo yung kabila? Um, o baka pagsampalin ka eh, <laughs> talagang mag uh, parang magumpisa na ang ikatlong gera ng buong daigdig na. <laughs> Third World War. So, mahirap talaga minumahal, no? So, huwag mong patulan ang masama. Okay? Huh? Resist not evil, but whosoever shall smite thee on thy right cheek, turn to him the other also. Palakpakan natin ng ating Diyos na buhay. Everybody say praise the Lord. Hayaan nyo sila. Bahala ng Malapino. Sabi nga, vengeance is mine, says the Lord. Ang paghihiganti ay sa akin. Ah. Kung baga, sa kanila pa yung halakhak pagdating ng araw, sila naman yung iiyak. Sabi dito, may mahuling talata, James 1, verses 19 to 20, Be swift to hear, slow to speak, slow to wrath, for the wrath of man worketh not the righteousness of God. Ate pong basahin. Pakinggan po natin ang may Dito sa Santiago 1, 19 at 20, sabi dito, Nalalaman ninyong ito, minamahal kong mga kapatid. Ngunit magmaliksik ang bawat tao sa pakikinig. Magmakupad sa pananalita. Magmakupad sa pagkagalit. Sapagkat ang galit ng tao ay hindi gumagawa ng katwiran ng Diyos. Amen. Ang galit ng tao ay hindi gumagawa ng katwiran ng Diyos. Amen. Everybody say praise the Lord. For the wrath of man worketh not the righteousness of God. Awitan po natin ng ating mahal na Panginoon, may na mahal. So napakapalad po natin. Na tayo po ay, we belong to this church. Tinuruan po tayo ng tamang asal, tamang aral. Tungo sa buhay na walang hanggan. So, Sabingin ng Bible, love your enemies, bless them that curse you, do good to them that hate you, and pray for them which despitefully use you and persecute you. 5.44 ng Matthew. Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart and with all thy soul and with all thy mind. This is the first and great commandment and the second is like unto it thou shalt love thy neighbor as thyself on these two commandments hang all the law and the prophets matthew 22 37 to 40 so sabina malapino a new commandment a new commandment i give unto you that ye love one another as i have loved you De, ye, that ye also love one another, by this shall all men know that ye are my disciples, if ye have love one to another. Awitan natin natin, mahal na Panginoon, may namahal. So, nandito na po tayo sa huling araw, ang kaaway ay gumagawa para sirain niya ang mga mananampalataya. Yan ang trabaho ni Satanas, to kill, to steal, and to destroy. Pero mas makapangirihan ng Diyos natin. Siya po, minamahal, ay nagkatawang tao, pumarito sa atin, at buhay kasama natin, nangaral ng Ibanghilyo, pinako sa cross, sa katlong araw siya nabuhay na mamuli, at bumalik sa kanyang trono, sa kalangitan, ang kanya pong purpose, kung bakit siya ay bumaba sa lupa, para bigyan tayo ng buhay na walang hanggan to give us eternal life. Trabaho ni Satanas ay wasakin tayo. Nakawan tayo. At patayin tayo. Patay natin mahal na Panginoon, ang trabaho niya nung siya'y nagkatawang tao ay bigyan tayo ng buhay na walang hanggan. Awitan natin ang ating Diyos na buhay minamahal. Yes. yes, Hallelujah. And praise the lord hallelujah praise jesus Charlotte. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Tapi may na may manalangin sa mga Panginoon. Ilagay po yung kanang kamay sa ulo. Kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Hallelujah. Kung wala man kayong naramdamang sakit, may Hallelujah. Itaas po yung mga kamay. Ano po yung mga kahilingan sa mga Panginoon. Hallelujah. Tapi magkaisa manalangin. Dakilang mga Diyos na <coughs> makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal ng Panginoon Sus minsan pamahalapin humingi po kami ng kapatawaran, samang kami nagkulang, nagkakamali, ano mga may na banggit na may mga labi na hindi ka aya, sa iyong balarapan patawarin mo bawat sa mahalapin, no? sa mga kanyang napagbigyan na kami nagkasala sa iyo. Hallelujah sa pangunat dalangin ng hinirang hulang propeta sa lahat ng mga bansa. Aming kagalang-galang at minamahal na pastor, Willie Hermedas, ang pong panalangin kanyang minamahal manak. Abutin mo, Dios ang pangilangin Hallelujah sa oras sinasaway. Ano magawa ng kaaway, dimo mo man di mas ka diseases, vices, problems, and believe doubts. Poverty ka sa six, be healed in the name of Jesus. Hallelujah! In Jesus' name, in Jesus' Be healed, be healed right now in the name of Jesus. In Jesus' name. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. At tayo po minamahal ay tumayo. Itaas pong ating dalawang kamay. And let us jump three times and uh, shout hallelujah praise the lord three times hallelujah praise the lord hallelujah praise the lord. hallelujah praise the lord lahat magsabi praise the lord praise the lord, praise the lord.